Canvas, Castilla, Yama, makapuno. At magpapangalan tayong gamit ni JM. Isang lapis lang muna, be. At ikay sigurado. Kapag uwi mo, wala na naman ang bag mo. Tingnan ko nga kung marunong na sa gamit si JM ngayong grade 1. May ilaw yan. Ito ang wala. Anong kulay? Kulay purple. Ilan? Dalawa. Ay, Ilan? Isa lang. Ikaw, Gab, anong oras pasok mo bukas? alas 10 po. Ha? Alas 10. Alas 10? Opo. Bakit alas 10? Pang umaga ka? Opo. Ha? Sige, sa hapon mamimigay akong ice candy ha. Pumila ka ha. Opo. Bukas po ate may Bukas ng hapon, sabihin mo doon sa mga kalaro mo dyan. Dito po, alas 10. Bukas pa ha, bukas pa. Hindi pa ngayon ha. Mama araw, 26, 7. 6, 7. Araw, 26, 7. 6, Araw ang panahon. 7. 6, 7. Araw ba? Hindi naman JM araw ah. Maulan nga eh. Ew. Ay, sala. Hello, 24 million viewers. Shout out. I'm preparing the of my son because tomorrow is first day of school. Kailangan may pangalan ng mga gamit ni JM. What is her name, JM? Huwag mo nalagyan ng is. JM lang. JM. Oh my God. JM. De Serenita. Hello, shout out. Miss me, you wait for me. Ano na ba ang gagawin ko na? Ayan na yung akin. Ito muna. Sana yung ano, sana yung panglagay mo sa notebook mo ron. Sana ano na sinipit. Sa notebook yun na.
Da, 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 da. I will take my love. Oh, yeah. DLE. Ay, sis Gigi. Ay. Ano sabi mo? Dami mo na palang sinabi. Hi! Not finished yet? Me too. A lot to do. Sleepy. Delicious. Sleep. Happy. Sunday. Good. Afternoon sa'yo. Monday. Monday, ma. Monday. Sunday ngayon. Monday. Bukas ang Monday. Eto na, pinapansin na kita. Di pa ako nag-ano nung sa panalo ka kanina. Nalipat ko na. Ito na siya. Gcash na lang ang hahanapin ko dun sa pinasa ni Mary. Pinagsama-sama ko na yung mga ano. Ay ko. Mabilis na lang to pag nakuha ko na yung mga Gcash nila. Unahin ko muna tong notebook ng anak ko. Hindi ko pa nababalot. May pasok na bukas. Hindi ko pa nababalot. Nandito pa yung pandikit na subject. Magkano lahat sa akin? 1,000. Basta 1,000. Kulang-kulang 1,000 talaga. Ikaw ang may pinakamalaki kaya. Pangalawa si Kulits. Ay, sa ipon pala yon. Pero ikaw pa rin ang may pinakamalaki. Dikit ko lang to. Saglit lang naman to. 8 piraso lang naman to. Kakatapos ko lang magsampay ng uniform. Maarte kasi ang nanay, oh. Tingnan mo. Dagdag trabaho pa tuloy. Paarte pa kasi ang nanay. Huwag mo nang banggitin yung sa ruleta. Bakit? Nasasaktan ka? Buti ako nakahagip ng isa. Si Mary nakahagip din ng isa. Si Kulits lang naman ang nakarami eh. Pero hindi member. So, yung kay Kulits. Kung member siya, naka 300 plus sana siya. Kawawang nila lang. Hindi sinuwerte sa... Malas tayo dun sa emoji, ano? Sapato siguro tayo swerte. Hindi tayo swerte sa emoji. Nasasaktan ka ba pag binabanggit yon? Sayang sa kanya. Dapat... Kaya, nagpa-member nga siya, pero hindi niya ginamit. Pasaway. Yung member niya yatang account, itinambay niya dun sa... Itinambay niya sa ibang channel. Di nakarami sana siya. Kailangan ko na palang masend yun kasi bibili din ng gamit yun. Kulang pa ata ang gamit ni Yumi. Wait lang, tapusin ko lang to. Para dire-diretso ang pagsisend ko. Ang panalo mo lang yung ano no, yung umaga. Yung sa umaga lang no, yung kay nanay na live. Doon ka lang may panalo. Nakadalawa ka. Nakadalawang link ka pala kanina. Bakit isa lang nilista mo? Paluin kita. Tahimik lang ako at
Si Sir King, tapos si Ma'am Jolly. Jolly, Jolly. Sige, Ma. Mati, wapet kuya ma. Mama! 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 Look at this kuya friend. Ew! Ako kalapwet. Ha? Ha? Hindi eh. Sama ko ulit talaga yung JM. Last kasi nilista doon ni Sis Nori May. Nakita mo ba doon si JMX? Ay, hindi ko na pinansin ng mga nag-ano doon. Hala, ba't putol? Putol, ang pangit. Oh. Putol. Pero sayang to, 20 pa naman ang paprint ko nito. Hindi ko na pinansin yung mga nag-comment doon. Pumasok na din ako sa live noon at live kanina yun eh. Live pa rin yata ngayon. Naglalaro sila. Andun si Kulits. May paano pa kasi. Hindi ko kasi siya nakita sa Kayam. Jolly Hugs eh. Anong Kayam? Baka hindi nag-comment. Ba't ako hindi mo rin ako nakita? Ito naman ulo ko. Last ko nakita si Snorri May. English. Yan na yan. Kirot na naman ulo ko. Nag-read ka pa sa taas. Kaya, balikan ko. Baka spam ako. Pagka-comment ko pa naman, lumalayas na ako. Nasaan na yung ano ko na? Double-sided tape. Ari ko ang imis ah. Wow. Ayan pa. Ano flavor? Okay. Ano flavor? Like, tapos pabuna. O kuya, lobo daw. Ilan ba? 5. 5 lobo? Aron, bigay mo kay ano. Kuya ah. Ang galing ka sa electric fan. Ate,
ko ba? Hindi kasi ako excited ngayon. Pasukan eh, kaya late ko na to nagawa. Ano? Nakatry ka? Sino pinuntahan mo yung isa? Si ano, pinuntahan ko. Nagpunta rin ako kay Ma'am Day Loves ba yun? Hindi kasi pinipin na eh, kaya hindi. Sino ba bumisita sa kanya kanina? Ay, si ano, Ate Yetby. Nagpunta rin ako doon. Hindi ko alam kung sinabi ni Inay puntahan yon. Nag-comment din ako kay Ate Yetby. Nabisi si Inay kanina eh. Nauna kay Sabo. Ito na lang. Ito. Ay, Huwag naman na si Sabo. labo mong kausap pa. JM. Labo mong kausap pa. Oh, nakatatlo ka ba? Tatlo ba yung nakita? Na lista ko. Lipat ko na yan eh. Part 1. 1, 2, oo nga, tatlo. 3, sana all, may tatlo. Bawing-bawi ka pala eh. Bawing-bawi ka naman pala eh. Matalang ako eh, isa lang talaga. Di ba Sabo? Eh, isa lang talaga. Kung wala tayong kung wala tayong ipon sis, 100 lang. kung wala tayong ipon sis, uuwi tayong luhaan. Ay, si Kuya. Kuya na nga. Ay, balik. Kuya, tingnan mo ba? Kuya, tingnan mo 100 na tayo. Kuya, 100. Tingnan mo ba? Ay, Hello, dear. Dear. Oh! See this rocket? Magkakaiba ba to, Ron? Tinignan mo ba to? Magkakaiba ng design? Kapalit tapos ako tingnan mo 100. Yung ano lang, yung mura lang. Filipino. Dapat Filipino doon ka sa may red para walang may red. Ito na nga. Manila. Sige. No more fight, okay? Yeah? Kuya, pay tayo sa No! Gawa si Kuya. Inabot ng 10 hours mahigit live. Hindi, Oh, Kuya. Ato, pay something tayo. Nagawa nga si Kuya. ang galing. First time nangyari yun na ganun ka yung live ni nanay. Kasi dati, madalian lang kami mag-ano. iPad! Ay, ba't na ito? Ba't naman? Fireworks! Ubus na ako. Kita yan, kuya? I'm sad. I'm sad. No, please! No, please! No, please! No, please! Thank you! Mwah, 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 mwah. Wala bang kulay-kulay ang notebook nila? Nabalot? Wala. Ngayon, sa grade 1 sis, ano na, may numbering na hindi na, wala nang kulay-kulay. Ay, kamusta pala yung pamangkin mo? Anong final, doon na? Sa Taguig na siya? Ay, Taguig ba yun? Ano?
Paranaque pala. Naka-outloads mo para ayun. Sa Paranaque na siya mag-aaral. Ayaw niya nang bumalik sa'yo. Values. What's up, Sunday and Upsko? Pangit pala ng mga pangalan nitong ano mo ron? Notebook. Buti, ano dito may balot talaga kung anong kulay kada grade. Ay, ganon. This one. Ito hindi. Nung ano lang, nung kinder sila ganon, may kulay-kulay ang subject. Pero ngayong grade 1 wala na. Pangit mo namang magupit ng pangalan mo eh. My double. Ganito na. Ano? Ganyan. May number na kung anong ang subject niya, assignment, number 1, ganun na. Science. Buti ano dito, may palo talaga kung anong kulay kada grade. Kuya, why haven't they Sakit na naman ulo ko. Nung oras na ako natulog kagabi. Naggawa pa ako ng Graham bar, nagbalot pa ako ng pantinda ko. Gawa pa akong yellow. Busy ang person. Doon daw sis, pero bukas luluwas ang ama nung Martes ang dating dito sa Manila. Ewan ko doon anong nangyari kay sabi ko kausapin na lang kaya na maayos yung kapatid namin. Huwag lang pabayaan. Sayang naman kasi kung Oo. Ay, Sir Ehem. Good afternoon. 100. Sayang talaga sis yung taon pag di pa rin siya pumasok ngayon. Kamusta, Sir Ehem? Puro babad. Okay. Ano na, kulit? Shh, Jem. Naisampay mo na ba, kulit? Pasok na bukas, di mo pa nasasampay yata yung uniform ni Yumi. Sir Ehem, kamusta naman? Kuya, wag sabi ko sweet. Ilang araw na din nagla-live si ate. Sobrang busy. What wanted to the kuya? What wanted to eto? Set for the pie. Ilang ginapit mong pangalan mo, Ron? 8. 8, 6, 7, 8. 3. Ito the below. Okay lang naman. Ready na ba ang ice candy? Opo, ready na. Pati yung pulburon ko. At ipinamamalita ko na sa mga batang napunta dito. Bukas ng hapon ako mamimigay. Tinatanong ko nga yung mga bata kung anong oras pasok nila. Pag maraming pang umaga, sa hapon ako mamimigay. Pero pag mas marami ang Ang close. panghapon, May pirate. gawin ko na lang 2 batch. Umaga at hapon. Kasi para lahat mabigyan. Bye-bye. Yan ang ingay mo. Wow, good. Wow, ganda pa yung skin. Andito na yung pulburon ah.
Ayan, din-display ko na. Kuya, At yung ice candy, nandito na din. Ay, patay. Ay, Apa, ako yung patay. ay, patay. Patay. Apa, eto 100 ayaw. Bye tayo. 75. ikaw Kalanya, anong flavor? Kahit ano. Anong taglima? Yay! Anong oras pasok mo bukas Kalanya? Panghapon po ako. Hapon. Yay! Oo. Mamimigay ako bukas ice candy. Ayan, look mo ko yung rocket. Wow. Sponsor from Japan. Ay, andyan si Ate Janet. Ate Janet, good evening po. Kasama ba mas matanda konti sa bata? Pag may sobra. Laki nga ng sponsor ni ate. Hello everyone. Kasali siguro yung mga binabinatili yun na. Pwede na yun, ano te? Ganun mga tao dito, mga ano dito. May mga binabinatil yun na. Pero mahihilig pa rin sa ice candy. Oh, pila ka bukas. Lang na. Kala ko 8. Ah. Ay, 10 pala to. Ano? Ano pala? 10 nga pala tong notebook. Oh, man. No, open. Chat kita pag mamimigay na ako. Pipila ka ha. Mathematics. Bakit good evening sabi mo? Ano oras ba kila ate dyan? Ha? Ha? Sabi ko? Good evening? Konnichiwa na kila ate Janet. Konnichiwa. Kuminti na. 71. There go. Ready, dear? Mo alam ka. Kung kailan ako naglabang uniform, saka naman dumi ng langit. Si Janet, wala ka pang work? Hindi na naglalag si ate. Ba't? Parang dalawa yung English. Hello, yung rocket. Ready, dear? No, I'll go close. English. March. Stop study put to me. I'm playing. Ulang talaga ang ginupit mo, nak. Si 7. It's 7, kuya. Kain pa tayo, makapuno. Si 7 lang to, ah. Kuya, wag study put to me. I set fireworks. Ito, lucky fireworks sa ating No, Yes. no. 1 second. Dapat pala kayo name tag. Itong pangalan na to, ah. Sa anak ko tong panganay. Alam mo ba nung kinder pa niya to? It's also fireworks. Okay. Isang buong bond paper yan. Hanggang ngayon di pa nauubos. Uy, uy, uy. Kuya pa. Hala! Kuya labag. Kuya, close mo. Saan din yun?
Ano yan, Mar? Oh, Nung notebook po ng panganay ko, te, binabalot ko pa lang. May pasok na bukas. Ilalagyan ko ng ano, subject at saka pangalan po niya. kaya Yan. hindi ko Ito, yan pangalan. bubuste. Ito te, yung pangalan niya. Pangalan ng panganay ko. Pinaprint ko to. Kinder pa lang siya. Hanggang ngayon, nagagamit ko pa rin. Tapos na. Balot naman. Ay, tayo, tayo. Daming money di. What? Oo, money. Ang dami oh. Hindi po, pinaprint ko po ito ah. Nakaprint yan. Isang buong bond paper. Ang daming pangalan. Okay. Dinidikit ko sa notebook niya. Tsaka sa mga gamit-gamit niya. Inabot pa ng Bakit eh? hanggang grade 7 siya. Nagagamit ko pa rin. Di mo, kuya. Abarakan! Bye! Bye! Lumawas na ka! Oh, bye. Wow. Allah. Kuya, ma! Isasama ko sa silip. Kulit naman ni Aaron. Bawal mag-iiyak na bata sa live. Yeah, English strong. Yan, look mo kaya sana. Ayoko sabog Look, look. Yeah. Look. Ah. Wow. Ikaw ba? Balot muna tayo. Promise me away. Are you ready, Dian? No! Yeah. No. Wala na yung gunting. Ayaw ko pa, may nabigyan. Happy. Ayaw ko happy, abagad. Ay, sige, sabog mo kayo. May happy. Yan na. Ayaw ko happy. Oh, hindi si Kuya yon. Hindi Kuya. Pwede ito. Allah. Sorry. Oo nga, nakita ko yung comment mo. Basahin mo yung comment ko, sis Ginalyn. Basahin mo. No. No. Ay, naku, pasawa.
Opo ate, yung ano, yung kopya mo na ngayon nag-play. Wala. Ayaw man. Reset. Wala. Yung bidon? One second. Oh, okay. Wala, saan na yung big rocket mo diyan? Asan na? Ha? Yung big rocket mo? Ako, eto, tito. Asan? Naantok ako manood sa'yo. Magkwento ka. Natulog ka na! Yung rocket? Ako din nga inaantok eh. Matulog ka na lang. Huwag mo na ako panoorin, matulog ka na. Si Janet, may kantahan tayo mamaya. May kantahan po tayo mamaya. Ari ko, Iyo, ako. parang kulang pa yung pambalot ko. Grabe, ang tina na isang ganito. Sa ay kuya. Hinta lang dati. Kami na din. Kami na din. Si kuya yon. Si kuya yon. Ulits. Bingo ng bingo. Yung nakababa niya. Kasabay ang kulits na yan. May pasok na bukas. Di pa nahahanger yung uniform ni Yumi. Medyas pa lang at tuyo. Pasok na bukas. Medyas pa lang ang napatuyo niya. Yan na. Look mo kuya yan. Andyan pala. Uy! Bingo ng bingo sa kabilang barangay. Ako, ubos na ito. Tingnan naman ni mo. Yung labahan niya. Ito, dapat gano'n. Lambot na lambot na. Kaitulok na lang sa electric. Itutok na lang sa electric. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sa akin nakababa, ay nakasampay na. Gabang ko na kanina. Yung habang nagdadaldal si Rayhan. Kaya sabi ko, sige magkwento ka lang, nakikinig lang ako. Kuya, ako sa Kwento naman siya ng kwento. Uy, uy, uy. Yan. Yan. Pumasok ka, babalik ako. Tira na. Ubus na. Hindi pa naman maganda ang panahon, hirap maglaba. Labahin ko din dito puno na basket. Pare na puti. Kaya nga, lagi nang makulimlim ngayon. Yung dating pinapangarap nating ulan, eto na, binibigay na. Pinagdadasal nating ulan dati.
Help? Opo. Hindi. Diba? Okay, let's go. Yeah, bro. Let's go. I help you. What do you want? Wala na, ubus na. Asa! Ulam na! Pag-pag-pag-pag. At sige yung pag-pag-pag-pag. Nakarap. Nada. Ito! Ito! Magkano naman ni mo? Yung mga una naman, hindi ko mabilad-bilad ng maayos. Ngayon, napapagod ako. Oh, my God! Wala na, tag-ulan na sis. Kaya mag-quit. Oh, my God! I-ready mo na ulit yung mga gamit mo dyan na ano. Magbabaha-baha na naman. Hindi ha? No? Yes? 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 No? Two Down. down. Sumupay ka tayo. Parang kulang yung So, plastic. wala ko wala. Wala pa. No. No. Wala. Ata. Look mo. Sige, enjoy nyo yung cellphone. Bukas wala nang magsi-cellphone. Mama. Sabado na ulit. Aha. Wala ba? Grade 1 ka na, hindi na pwedeng banjing-banjing ka. Diyan, look mo. Wala na, wala na. Napanood mo na ba sa balita yung mga Wala na. poste dito? Bakit? Bumagyo na ba dyan agad? Ganda! Ba't nagtumbahan? Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Ooh! Ano si Kulong? Agaw dapat. Ngayon naman. Look mo ko wala. Okay? Salam. Thank you. Bye-bye. Ano salam? Ay, bless pala. Ah. Hindi. Hindi ko na play. Ito din play tayo. Dito sa London, Gigi, sobra lakas ng ulan. Ay, nasa London si Sir Ihem. Ingat ka dyan, Sir Ihem. Huwag ka masyadong magpupunta sa may mga bridge. Baka ma-falling down. Yeah, look mo ko your up. Ay, tutay! Yeah, fine. Toy! Are you ready? No? Yes, yes. Huwag ka magpupunta, Sir Ihem, sa mga Ala! bridge. Oh no! Delikado, baka ma-falling down. Toy, kamusta naman, Toy? Habay ba? Ano yan? Ano yan? Habay? Walay o habay? Ano tawag doon? Habay, napatawa si Sienna din. Kuya, naman. Ako. Ay, kuya lang. Hindi si kuya yun. Diyan ka nag-ano, Sir Ehem, sa London? Naku! Wala
Ang tawag ba doon yung may libreng bunot ng bagang? Wala. What is this thing? What is this thing, Kuya? Ano yun? Sa fight natin. Ano? Toy. Shout out daw. Sabi ni Sir Ehem, Toy. I got you. Kailan minutes na? Ala. Naka 47 na pala ka. Anong klaseng loan doon po yan, Sir Ehem? Sang loan doon kaya yan nagpunta si Sir Ehem? Hindi. Po. Sa fight kayo. 1, 2, 3. Magkano yan? Tignan ko kung mayroon. Itapi ko na yun. Ay, dito. Ten, 20, 30, 40, 50, 60. Bakit ako isente? Naman, sorry, Kuya. Sorry, Kuya. Sorry. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Ano to? Nagdalawang 10. Shopee ads. Wala. Shopee? It's okay. Look. Bala ko din sa pag-ibig mag-loan. Wala. So rocket is in a 100. Fight natin. My trouble! Wow! Ikaw tama lang. Ikaw bad? Alex? Kuya, Papag-loanin ka kaya, Sir Ehem? Pag-ibig. Mali talaga na pati yung mali mo. Yeah. Mali. Ay, ang dami. Kulang ang pambalot ko ron. my firework! Ito po. Ang dami kasing sayang. Try ko bukas ang puso ni ate. Buksan ang puso ni ate mo. Rock, Kuya Max. Try mo kung makaka-loan ka, Sir Ehem. Close. Pag di ka naka-loan sa pag-ibig, try mo sa PhilHealth. Pag di mo nabuksan yung pag-ibig sa PhilHealth. Ay, sige tayo. Kuya, ako fireworks there! Kuya, look at this, ako fireworks! This way.
Nawanan ako na. Wala! What happened to you? Hindi lang tumawa, sabi pa, ba. Ano pa yung word? Sabi niya, ba. Yan, bad ka kasi. Mukhang ano ah. Mukhang hindi ka makakalon, Sir Ehem ah. May ble. Dapat pala plain na lang yung print ng mga notebook mo. Mas kita yung subject. Ayaw nga pala. Gusto ako kadulaan ni Ate Mama. Naglabas ng dila. Bleh. Kuya. Mag-live ka na, Sir Ehem. Kanta ka na habang ako'y nagbabalot dito. Kuya. Yun na, magulo na wap. Yes. Ay, go. Look mo yan. Ako rocket AM. Kuya, yung mo. Kuya. 1, 2, 3, firework! Kuya, chapuling, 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 chapuling. Trampoline. Oh no! It's scared! Oh, this kuya, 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 kuya. Go! JM, di ka kaya iyak bukas? Di po. Strong ka na? Iiwanan na kita sa school bukas, ha? Ay, galing. Ano ni GM ah? 4:30 yata or 6. Depende. Baka 4:30 pa lang kasi bago lang. Ayun, scared. Hungry na yung GM na. Oo, malamang nga hungry yan. Girl, hungry. Mga alas 3. Nagreklamo na yung kay teacher. Teacher! I'm so hungry! Bala si teacher yan. Gutumin pa naman tong bunso ko ngayon. Alas. Yan lang ang aking pambalot. No. Ano, kuya? No. Ay, GM! Ayoko! Kulang pambalot. Bibili ulit ako ng isa pa. Ano? Ay. Promise me, you'll wait for me. Ayoko pa yung GM. Diba? Awit na. Kulit, si Amelis, Si Kulit, ate, nasa labahan pa rin. Kagabi pa yung labahin niya. Hindi pa natatapos hanggang ngayon. Whitey is life. Ah,
Tatlo pa pala ang hindi nag-aaral. Kuya. Ano pasta? Ito pasta? Ano pa? Ano flavor? Liam, Liam, Liam. Tag 10? Kuya, ah. May pasta dyan, kuya! Unima. Kuya, come here! May pasta! Kami sabi mo! Kuya, kuya! Baka labahin ng kapitbahay, damay na niya. Kuya, I have you! May pasta dyan! Dadamay yung labahin nga niya, hindi pa tapos-tapos. Ang pasta! Ayan! Kagabi naglaba ulit yun after live ni nanay. Naglaba ulit. Bye-bye! Biglang antok na naman daw siya, bukas na ulit. Kuya! Kuya! Nasaan na ba yun? Kuya! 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 Paano mo pastor? Eto kuya. Nauna pa yung matulog sa akin kagabi. Eto si pastor tayo. Manamit mo. Chicken. Promise me you wait for me. Ano ka pa? Sis Kulits, mas lalong pinapagod mo lang yung sarili mo. Pa isa-isa mong labahin. Ako ayoko din ng ganyan. Gusto ko pag naglaba talaga ako bultuhan. Kasi feeling ko pag ano, yung maramihan, isang pagod lang. Kasi yung paunti-unti, magastos pa sa tubig. Ano ko makuya yun? What? Gigi, matulog ka na. Hindi kayo naantok. Tuloy mo yung song. Ayun lang yun sa ulo ko, Sir Em. Yung part lang na yun ang sa ulo ko. Doon ko lang sinasabayan si ate pag kinakanta niya yun. Doon lang sa part na yan. Promise me, you wait for me, Snack? and I'll be going home soon. Ay, hirap kuya. Kulang. Wala na akong pambalot. I'll be going home soon. Ano to kuya? Ito na ang gamit mo? Itong nandito lahat sa bulsa? Lahat to? Pakayaman mo naman. Aanin mo to lahat. Lahat dadalhin mo yung ballpen mo? Let's go! Si lapis? Bakit? Isang ballpen, isang ano lang. Isang ballpen, isang araw, wow. Isang ballpen lang muna. Grabe ka naman, dalhin mo lahat. Oh, dalawa. Napakayaman. Ako pag labahin ni pare, kanya lang din. Ayaw ko nang may halo. Kanya-kanya kayo. I mean, labahan niya. Isang labahan mo, tapos labahan mo. Sa'yo lang din.
Nakakapagod naman yung ganun. Isa na isang bag mong maliit. Ito mo muna tinalagay. Ah, wala kuya. Ito, oh. Di ba pumili tayong ano na, bala ng stapler? Nasaan na? Ha, kuya? Ito ba yun? Ang dami ka winner. Yes! Oo, bili ka yan. Oo. Ano mo? Oo. Try ko nga kung sakto yung sukat. Bumili akong bala ng ano. Ayun, tama. Sobrang tagal na nito sa akin, oh. Sa trabaho pa ako dati. Hindi ko alam yung size ng bala niya. Oh, yan! Ayun, ito pala. Eh. Yay. Dabaw. Oh, see? Bala na tayo. Kailangan pag may estudyante ka, may mga gamit-gamit ka eh. Wala ka ba? Wala kita ba? Hindi ko na natapos. Kulang yung aking pambalot. Kuya? Ay, naka 1 hour na ako. Kuya! Mag-live na kayo. Tapos na ako mag-live. I'm done. Ito pa My pala. sister. Ito pa pala itong pangalan. Yay, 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 yay. Dapat lahat ng gamit ni JM may pangalan. Yay, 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 yay. Yay, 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 kuya! Kuya! Ala, la, la, la. Sino magla-live? Ay, dear. Oh. Ikan. Ito, OJM! Ito na yun. Alis. Ito. Pirate! Ito, ito. Oh, ito siya. Gagal o para pastor o Tutulog ako pagkatapos. Sige na, go na. I-end ko na rin to. Thank you, Ate Janet, Sir Ehem. Thank you. Mag-end na po ako. Pwede mo fireworks TM ako. Pwede mo fireworks. Kaya tignan mo firework. Oh, kanina. What? Hindi swimming. Kanina ito, kuya. I win. Kuya, I find you. Find you, kuya. Ako madadisitin ako galing. Kuya? Kuya, we want winner? Yeah! Ay, kuya! Alis na! I want winner! Happy, happy, happy! Me, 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 me! Happy, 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 happy! Me, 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 me.
Complete. Tapos ka na maglaba. Mag-e-end na ako. Mag-e-end na ako, kulis. Kulang yung pambalot ko. Bibili pa ulit ako kay Nias. Hindi pala kasya yung isang ikot na. Ay, ito pala na po. Isang ikot na. Di ako nanalo. Mag-umpisa na ako sa uniform. Uy, bilisan mo na dyan. Pahapon na. Hindi na yan matutuyo. Ano oras pasok mo, Kulits? Maaga din? Pang umaga ulit si Yumi? Ay, pang hapon ulit si Yumi o pang umaga na? Bibinggo si Kulit. Oh. Kala natin nagkukusot na, nagtatantos pala. Pati baunan, kailangan may pangalan. Oh. Bakit? Hindi ko nalagyan pangalan baunan mo? Bakit? Nahiya ka? Ba't ka mahiya? Pag umaga pareho tayo. Maaga tayo pala bukas. Gisingin mo ako pag maaga ka nagising, ha? Yari tayo nito. Ang aga na naman ang gising. Pag ganyang ang pasok, ang gising ko 4:30. Grabe naman classmate niyang pati baonan ko nito. Hindi, kay JM to. Kay JM kailangan may mga pangalan lahat. Inaano yun ng teacher na lahat kailangan may pangalan. Ang problema, parang tatanggal agad to kay JM. Hindi ko pa naman kamay nito. Ay, pati. Ay, may ganon kaya. May ganon, sis. Tapos yung magulang, yung iba hindi binabalik kahit nakita na nilang hindi sa anak. Hindi. Kailangan i-take para pag hinugasan hindi basa. Ano po? Uy, yalo. Grabe. Mamaya, alis. Diba, Alis diyan? pati baonan may pangalan. Na, dapat ikaalis agad, oh. Shout out, 5 million viewers. Alam, mag-end na ako, diba? Ay, gawin ko na lang 1:15. 3 minutes na lang.
Ay, mali. Naigo. Grabe nilaki ng bunso ko, sis. Alam mo ba? Ang dami kong uniform. Ayan, so far. Ang dami kong polo na bigay nung kapitbahay ko. Malalaking polo. Tatlo lang nagkasya kay JM. Biglang laki ng katawan ni JM. Biglang laki ng katawan. Ang taba na ngayon ni JM. Ay, man. Let's go gambling. Let's go gambling. Ito, hangin. May tuberculosis. May tuberculosis din yung house dito. Mia. Ay, no, dami money, oh. Lubot. Biglang laki ni JM eh. Paano may yan ay hungry? Lubot. Lubot. 13. 2 minutes na lang. Gusto ko rin matulog. Pero may obligasyon pa ako. Ah, Richie. Oh, lubot na. Ito. Ano ito, ma? Bigay lang to ng kapitbahay. O, diba? Sila. Hotel. Ano Aray pa? ko, aray. Yan, mga notebook. Ano? Candy. Ano flavor? JM, ito na. Aaron, may bibili ron. What? Ano? Ano pa? Ano, skin? Ano flavor? Alam mo, anong flavor? Tagilan. Tag. Tag. Sige. JM, ayan na. Tag 5, Aaron? Ah. Ah! Sakit ulo ko. Gusto ko matulog. Ano, what's up, babe? Yang binalot mo, yan ba yung libre galing Sol? Hindi. Nakabili na ako sis ng notebook. Sa online ako bumili. 10 piraso. Magkano ba dito? Akala ko kasi walang bigay ngayon. Ayun po. Eh di ba kahapon lang binigay. Pasukan na ng ano, tatahiin pa yun. May ano yun eh, may ano pa dito. Tawag doon? Ano ah? Ay, walang lato-lato be. Nandun sa taas, reserve ko yun kasi mga kalahating taon ng pasukan. Puno na mga notebook niya ng anak ko. Bless you. Ang sulat niyan ay parang kinahig ng manok. Ang lalaki. Hello, so what's your name? Pangit talaga. Bili Sir, na I lang. help you, sir. Hey! Can you stop it? Ah, 15 na ako, mag-end na tayo. Tulog na kayo. Tulog tayo. Nahantok ako. Ate Janet, Sir Ehem, Kulits. Sis Gigi, salamat. Bye-bye na. Thank you. Yeah, very good. Tulog na tayo.